Okay, hello po. Good afternoon po sa ating lahat. Hello po. Ayan, magandang hapon po para sa lahat na nandito po sa ating Zoom meeting. So, currently, meron na po tayong 65 na participants na nakalagin po dito sa ating Zoom. So, ongoing pa rin po yung ating pag-a-admit. So, dun pa sa mga ating hindi pa members na nakakapag-in. So, pwede pa rin po mag-in. Anyway po, so ongoing din po na tayo po ay naka-live stream sa ating Facebook page po. So, i-share lang po natin ang ating live. So, para yung iba po na hindi makapasok dito, na hindi nakapag-register, so pwede makanood sa ating live stream. So, ayan. So, anyway po, my name is Rona. Ako pong makakasama niyo po ngayong hapon na to, kasama po ng ating magiging speaker. So, panibagong araw po na actually ito yung pangalawa ulit nating training for this year po. So, panibagong aral na naman po ang ating matututunan po ngayong hapon po na ito. So, paalala lang po namin dun sa mga hindi pa po nakakapag-attendance sa ating link, sa ating attendance link po. So, currently, meron pa lang pong 39 na nakakapag-attendance. So, meron tayong 68. So, almost nakakalahati pa lang po yung mga nag-a-attendance. So, ayan, nakasend po sa ating chat box po yung ating link para makapag-attendance po kayo. So, mamaya may mga pa-surprise po tayo. Kaya kailangan mag-attendance po kayong lahat na nandito na nakalagin sa ating Zoom. Ayan. So, i-share po natin yung ating live stream po ha. So, para mas marami din po tayong viewers or marami din po makaalam na itong maganda po nating topic ngayong araw na ito. So, anyway po, kasama na rin po natin ngayon si Sir Bert. Ayan. So, before we start our webinar po for today, so magkakaroon lang po muna tayo ng opening prayer na susundan po ng ating cooperative pledge. So, request lang po natin sa lahat na nandito po sa ating Zoom, panatilihin lang po muna na nakamute ang ating pong mga audio para mapakinggan po natin na maayos ang ating prayer and cooperative pledge. Thank you po. Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart.
Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. Cooperative Pledge. As a Filipino, I am and I believe in the cooperative. Alone, I am weak, but with others, I am strong. So I commit myself to work to cooperate for all to be prosperous, harmony, industry, I will value. Cooperative affairs I will attend. Responsibilities I will assume. The cooperative philosophy I will live. One vision, one belief, one feeling. In cooperativism, my life I pledge. So help me God. Okay, so ayan. So gusto ko lang din po i-acknowledge before po natin ayan. So mute lang po natin muna ang iba po nating participants. So para mas madali po nating maunawaan. Ayan. So, ayan, good afternoon po. Ayan, kasama na rin po pala natin dito ang ating vice chairperson po. Nandito rin po si Sir Roger Manlangit. At the same time, kasama din po natin dito ang chairman ng ating GAG committee po. Ayan, na si Ma'am Joyce. Kasama din po natin dito. At ang ilan din po na primary cooperatives po dito sa Marikina. Kasama din po natin dito sa ating Zoom meeting or sa webinar po natin. So alam ko po, iba't ibang lugar din po yung mga nandito po ng mga members and non-members, especially pati yung mga nasa Zoom po nasa live stream po natin na nanonood po. So ayan, patuloy lang po natin na i-share ang ating live stream so para mas marami pong makapakinig dito po sa ating webinar. So gusto ko rin pong i-acknowledge, kasama din po natin ang ating Chief Officer for Administration na si Ms. Ida, nandito rin po sa ating webinar po. Ayan, so hindi ko na rin po gaano pang patatagalin. Kasama na rin po natin ngayon si Sir Bert. So Sir Bert, para po sa ating opening and welcome remarks po sa ating mga participants. Good afternoon, Sir Bert. Hello, Rona. Good afternoon, Rona. Good afternoon, mga samayari, members, and may non-members ba? Yes, sir. Meron po. Attendees tayo. Apo. So, good morning sa lahat. Mga cooperative din. May nakita akong mga cooperative, no? Sa Marikina. Tama ba? Na-invite natin. Yes, sir. Meron din po. So, ito ay para sa lahat ng mga leaders o mga manager, staff ng mga cooperative. So isang magandang hapon sa inyong lahat at mabuhay. Mabuhay mga kamayari. Nakita ko rin yung ating Vice Chair ng BCC, si Vice Roger Manlangit. Sir Roger, are you there? Yeah, si Sir Roger ng Vice Chair ng ating EDCOM. Of course, kasama rin natin yung committee, no? Committee ng GAD. Yes, sir. Chaired by Ma'am Poise. Yes po. Nandito rin po siya, sir. Ayan. At yung kanyang other members ng committee ng GAD. Of course, yung may mga board rin yata ng PCC na nandito. Sa ating chair,
Chairperson, Ma'am Rachel, Notario, at sa lahat. Muli, good afternoon at mabuhay. So, ito ay isang tinuturing natin na magandang pagkakataon sa ating lahat, especially sa mga kababaihan at lahat ng gender na kadagdag at pagyamanin o matututo tayo dito ng mga kaalaman patungkol sa ating gender and development. Of course, kasama dito yung sexual orientation, gender identity, and yung expression, yung yung sex characteristics. Ito ay makakatulong sa ating lahat upang lalo nating maintindihan at matutong respeto ang katangian ng bawat tao, ng bawat isa. So today, may magaling tayong speaker na member din natin na siyang higit na makapagpapaliwanag sa atin ating gender and development sa ating pag-apply nito sa ating mga, hindi lang sa ating cooperative, maging sa mga organisasyon nating sinasalihan. Of course, I am speaking with Dr. Mateo Marcelo. Ay, sir. Yan na si Doc, Doc Marcelo. Siya ay isang member natin, good standing. Of course, he is psychology and guidance, counselor. At I think si Doc ay isa ring deaf teacher at parang isang author din siya ng isang book ng practicing ng psychotherapist. So sa inyong lahat, ba't maraming nakasarap pa? May mga tulog pa o ano? May number ka ba dyan na Rona? Ng mga registration? Ng registration? Ang lang natin, sir, dito po sa Google form po kasi wala siya talagang numbering po. Wala kang registration number? For example, we are 84. Pag sinabi ko yung number 84, ma-identify mo, hindi? Ngayon, sir, hindi po po. So wala. Coordinate po ko kay George din po, sir. Kasi magpaparapol ako yung mga nakabukas lang ang tatama. Sige po. George, paparapol kasi ako ng cash. Okay po. George, may identify ba? Ganda pala yung may cash, dumadami. Maski nakahiga. Di ba May? Si May ba yun? Si Maylin? Si Maylin nakahiga. Hindi naman si May yun. George, may identify ba natin yung number? May number ka ba, George? Yeah, pag sinabi kong number 50, ma-identify mo, George? Okay, sige. Yan. Lahat ng nakabukas lang ang tatama ng 200. So, ang number na aking babanggitin. Ayan po, naka-pin na po ayun, siya, si Ma'am Marlene. Yeah, Ma'am Marlene. Hello. Hello, ma'am. Ikaw ba'y member? Opo. O kumusta naman ang pagiging kamayari mo? Okay lang po. Okay. So, alam mo ba na tumama ka? Opo. Ang 200 cash. Yay! Yun. Thank po. So, ang susunod na tatama ay, pag nakasara, hindi tatama, ha? Malinaw yon. Si Ellie Villanueva ay nakasara, kaya hindi siya tatama.
Andiyan sa si Ellie Villanueva pero nakasara siya. Hindi ka tatama. Si Lilia Bulataw ay nakasara rin. Hindi rin siya tatama. Hindi siya nakabukas. So nakabukas na ang karamihan. So babanggit na ako ng number. Pwede na kayo. Sayang nahuli ka, Lilia. Sarado ka. Kaya hindi ka tamama. Okay lang, sir. Thank Okay you lang. po. Ayan, tama Nakalas day yun. po ako. Very good. Number 37. Ayan, George, sino yan? 37 po. Tama. Ay, Si Ma'am, nasa si Mylene. Nandiyan ba? naka, Wala. naka-close yung kanyang camera. Wala. Sorry, Mylene. Hindi ka tumama, Bigla Mylene. nag-open ka. Ngayon ka lang ka-open. Hindi ka lulusot sa compliance. Sorry, Mylene. So, ang next ay si number 57. Ayan, number 57. Sino? George? Balama. Palama. Nandiyan ba, Si Rona? Ma'am Preciosa. Ayan, si Ma'am Preciosa. Asan siya? From Ayun. Inco po. Siya po ay from Inco. From MCO. Ayan, Opo. kay Sir Jose. Kasi po. Sa MCO, sa IBC. Opo. Ma'am. Ayan, dahil dyan, ikaw ay tatama ng, tumama ka ng 200. Yan, nakadalawa na, ano? O yan, next is number, mahilig ako sa may 7 eh. 7. Number 7. Ma'am. Nandiyan, piling Tama po ba magsalita. si Ma'am ay from primary cooperatives din po ata si Ma'am? From ano? Hello po, po kayo? sir. Saan Sa po? Luzon po. Ayan, Sa sa Luzon Luzon. po. Luzon. Kay Vice, kay Manager Roger. Kay Sir Roger po. Vice. Ayan. Dahil dyan, kayo ay tatama ng 200. Ilan na? Tatlo na sir. Nakatatlo na po Tatlo tayo. na. Ang next na tatama ay si number 110. 110. Na-repeat. 110. 110. Ayan, nandito po. George. Mukhang 110. Ay, sorry. Opo, kasi 91 lang tayo, sir, na nakalagay Ha? dito. 91 lang po tayo nakalagay. Sayang, 1,000 pa naman yun. At talaga namang hindi kayo tatama kasi yun ay commercial. Si number 1110 ay yun po yung ating party list na susuportahan sa May 9. Ayan, napakinggan mo nyo po. Yun po yung isang ating susuportahan ngayong May 9 election. Number 110, yung NATCO, POO Party List. Number 110, POO Party List. Yun po yung ating dinadala ngayon ng mga cooperative, lalo na ng PCC, ng CUMC, yung ating susuportahang party list. Number, taas ang kamay, number, Anong number nga daw po? yeah, si Ano Sir yung Ruben. number? Si Ruben Prudente, ang tumaas ang kamay. Sir, number ano? 110. 110. Ano nga po siya? Anong party list? NATCO po. Ayan. Dahil dyan, si Ruben Prudente ay tatama rin ng 200. Tama po kayo. Ayan, may 200 rin kayo. Huwag kalimutan. Commercial yon. Ating ko pa yung 110 NATCO party list. So, ilan na, Kwan? 3 na, no?
Yung Po 200? yung nanalo po sa 200 kanina, sir, na nauna. Yung naka-open cam. Tatlo na, no? Apo, tatlo na, sir. Kaya kasama si Sir Prudente. Pang-apat po si Sir Robby. So isa na lang, no? Yan, another 200. Ang tatama ay si number 75. May 90 na 1 na, 91 na. Yung iba, sir, hindi pa nag-attendance. Hindi pa. Sayang. Sir. Apo. Ayan, sayang. Ready number, ano na ba? Tapos na yung 17. Hello po. 17. Number 17. Ayan, nasa si Sir Ferdy. Ferdy, are you in? Ay, wala. Oo, sir. Naka-video naman na siya, sir. Hindi, si Freddy ba yan? Abanso, Ablasad, Lumokso? Damox. Ay, wala. Nakasarado ka, sir. Hindi ka tumama. Ayan, hindi ko nakikita. Freddy. Naka-black screen lang kayo, sir. Oo. Kaya wala. Sorry. Wala, hindi ko siya nakita eh. So next, ang usapan natin, yun lang pong lahat na nakabukas. Yung nakaitim, ay sa November 1 pa yun. Number 27, nasabi ko na yung 27, 37, 47. Yan. Yun, nakita ko na yun. Ano? Asan kayo? Nakabukas baro na? Wala, no? Anong first name, George? Janin. Wala na siya dito sa participants natin. So, wala. In count of 5, 1, 2, 3, 4, and 5. Sorry po. Number 47, 67. Ayan, Aling LV. Papalo. Are you in? Andito po siya, sir. Kaso wala po, hindi ko naka-on ang kanyang Hindi camera Yan. po, walang camera. Sorry. Ayan, sayang. Hindi kayo naka-on. Kayo ay naka-out. Next number is 18. 18, 1-8. Number 80. Yun. Alright. Ayan, naka-video In on si 1. In Hi, 2. ma'am. Ngayon, nandun yata si Russell Razel. Morales. Ma'am, ikaw ba yan? Asang kamay nga, ma'am. Tabi ko eh. Ayan. Ma'am, Hi, right. ma'am. Ayan. Kayo ba ay member, Ako po. ma'am? Yes po. Member kayo ng anong cooperative? Sa Anong barangka po, sa main po. Sa main, sa Barangka Credit Cooperative. O dahil diyan, kayo po ay nanalo ng 200,000 pesos. Thank you po. 200 lang, ma'am, ha? Baka singilin niyo si Rona ng 200,000. With that, thank you very much. At para makapagsimula na tayo muli, magandang hapon sa inyong lahat. At hanggat natin ang patuloy na pagpapalalim pa ng ating mga kaalaman upang patuloy nating maipangat, mapaunlad ang ating mga buhay. Muli, isang magandang hapon, magandang araw, at mabiyayang buhay. Salamat po. Ayan, Thank you very po, much. Sir Bert. So ngayon, dahil medyo naipakilala na rin po sa inyo ni Sir Bert ang ating magiging speaker, so dadagdagan ko na lang po para mas makilala niyo po ng lubusan ang ating magiging resource speaker po for today. So, ayan. Okay.
So, ang magiging speaker po natin ngayong hapon na to, si Mr. Matthew M. Marcelo. Siya po ay graduated Doctor of Psychology at Instituto de Roma, Rome, Italy. Ayan. Doctor of Guidance and Counseling, major in Therapy sa Theophany International University at Haiti. At the same time, siya po, isa din po sa kanyang tinapos po is Doctor of Humanities ng University of Brazil, Masters in Psychology ng St. Paul University, Masters in Communication Arts at London, United Kingdom, Masters in Educational Management ng Marikina Polytechnic University, awarded as Ambassador of for World Peace year 2020 by Global Peace Council sa London, UK, and award for contribution to education community year 2018 naman po in Dubai. At the same time, yung kanina nabanggit ni Sir Bert, isa rin po siyang DepEd teacher, book author, and practicing psychotherapist. At the same time, siya rin po ay member in good standing na Barangka Credit Cooperative. So, hindi ko na ganun pang papahabain pa ang pag-intro po kay Sir Matthew. So, please welcome po Mr. Matthew M. Marcelo. Yes po, good afternoon everyone. Everybody can hear me loud and clear? Yes, sir. Ayun, thank you po. Magpapasalamat na po ako for inviting me once again dito po sa ating BCC. Mga kamay-ari, magandang hapon po. Isang mainit na hapon para sa ating lahat. It's the start of the summer season already and the Pag-asa already opened the summer season here in the Philippines. So good afternoon once again. So thank you again, Ms. Rona, bago ko makalimutan, for assisting me with this presentation. Good afternoon sa ating pong lahat, sa ating pong GM, kay Sir Bert, at sa lahat po ng mga board members, and especially sa ating GAD coordinators, sa pumuna po ni Tita Puying. Good afternoon. So, nandito po tayo just to discuss all about GAD. What is GAD? Current trends, ano pong merong mga bagong pagbabago sa larangan po ng batas na ito. At syempre, i-discuss rin po natin what is all about the SOGI bill. Ito yung naririnig po natin sa ating mga discussion, especially during our primetime news. Lagi po natin naririnig, ano ba tong SOGI? Ano ba tong SOGI? Ano ba tong SOGI? It's the usual thing. And it's a good thing that I will just take this opportunity that here in the BCC, Barangka Credit Cooperative, maganda po siyang avenue, lalong-lalo na po sa normal, sa layman, sa normal na tao dito sa paligid ng Pilipinas, within and outside Marikina, para we are going to be oriented well. It's a good thing that we are here, sama-sama po tayo ngayong hapon, may tutunan po natin ang mga pagbabago sa ating lipunan at para po natin mas lalong maunawaan ang mga pagbabago. Ika nga, there's nothing constant in this world except for change itself. So with that, without further ado, welcome. This is SOGI 101. I am Ambassador Dr. Matthew M. Marcelo. Tubo pong Marikina at tubo pong Palumpang. Thank you, Ms. Rana. We'll start with our slide. So, umpisahan po natin na open-minded po ba kayo? Yan ang pinakamagandang tanong para umpisahan natin to. We're going to learn more about ourselves. Like what our host mentioned a while ago, I am also a teacher and a practicing psychotherapist. So kung meron po tayong mga problema sa larangan po ng ating pag-iisip, yan, sa psikolohiya, sa ating pagtanggap sa mga problema sa paligid, this is the perfect opportunity to consult professionals such as psychologists. Kami po yun. So dito po sa panahon ng pandemic, ipopromote ko na po ang aming pong larangan. Sa panahon po ng pandemic, we are already been open with the concept of consulting professionals, psychiatrists, psychologists, and the such, guidance counselors. Dati po sa panahon, nung unang panahon po ng ating mga magulang at mga lolo't lola, lagi po nating naiisip na kapag magpapacheck up, may problema sa pag-iisip, laging kadikit. There's a connotation about that. Ay, may something yan, baliw yan, di po ba? Laging parang may kakaiba sa kanya.
nagpapacheck up sa psychologist, nagpapacheck up sa psychiatrist, may topak, may tililing. Ayan ang usual nating naririnig. Pero right now, during pandemic, we are trying to improve and embrace the idea of mental health. So here, our topic for current trends with regard to GAD and concepts with the Sogiesc na encompass, it will be also included with this idea that just try to open up and try to have an open mindset. Yun lang po ang aking request before we move on with our discussion for this afternoon. I'd just like to ask you to set aside first your religion, your faith, your morality, kasi po hindi po natin masyado po maiintindihan ang ating po pag-uusapan kung nakabox, nakakahon po tayo, nakakahon sa ating po mga pinaniniwalaan sa religion. I am not here to contest. Okay, let me just clarify that. It will be a good disclaimer. I am not here to contest about your faith. Hindi po ako nandito para po kalabanin ang inyo pong relihiyon. Andito po tayo para po mas maintindihan po natin ang ating sarili at maunawaan po natin ang iba pang mga tao sa paligid po natin. And we all know that this is a modern world. Madami na pong pagbabago at dapat tayo makasabay sa pagbabago. Iyon din po ang pinopromote ng ating kooperatiba, mga kamay-ari, na lagi po tayong sumasabay sa pag-agos po ng pagbabago. So with that, let us just try to start. What is GAD per se? What GAD, it's just a simple definition of gender and development. Napapaloob po ito sa batas. So meron na pong batas na nagpapatupad here in the Philippines that all organizations, may it be public, may it be private, you should have this, and mandated to follow GAD itself. Napapalo po siya sa Executive Order 227 that with the new family code here in the Philippines. Ito po yung mga legal basis muna po tayo para po mas lalo po nating maintindihan. We have this Republic Act 6725 para po hindi naman po natin kailangan makabisado po yung mga Republic Act with the numbers. This is only a law. It's already passed, amending prohibiting discrimination against women. Ayan, dito na po yung mga pumapasok yung mga anti-discrimination. Kung makikita po natin, meron po tayong batas na magtatanggol po sa atin kapag may discrimination na nagaganap kung hindi man lang sa loob ng ating nasasakupang bahay, pwede rin po dito sa loob ng ating opisina. We have also Republic Act 7877 that mandates for anti-sexual harassment. Ito naman po yung mga napapanahon na kung saan yung konting pagsasalita lang, kailangan medyo pumapreno rin tayo sa mga binabanggit na mga salita. It can also be a form of harassment. Pwedeng yung simple touches or yung mga simpleng tingin, mga ganyan. Meron po tayong kung nakaka-offend, it's already a matter of offensive part with regard to the other party. Dito na po pwedeng pumasok yung ating Anti-Sexual Harassment Act. Kung natatandaan niyo po, last March 8, ito lang, kamakailan lang, this is, napapaloob po siya sa Republic Act 6949, declaring that every March 8, it would be a working holiday to be known as your National Women's Day. Yan. So, meron po tayo dapat mga ginawang activities. So, yung mga government offices, as far as I know, we conducted activities. In our part, I'm under the supervision of the DepEd or the Department of Education. Meron po kaming simple activity just to celebrate Women's Day. So, yung iba pong ahensya din po ng gobyerno, nagkaroon din po sila ng pagkakataon na to celebrate with what are we going to celebrate. And that would be your International Women's Day. So, yung Women's Day, kung mapapansin natin, ito rin yung pagmamahal at paggalang natin sa kababaihan. Lalong-lalo na lahat naman tayo ay may mga nanay. So ito rin po ang magpapakita with that. So what about this gender and development it's all about? It's under the Magna Carta, RA 9710, like what I keep on mentioning a while ago. To sum it up, para lang po mas madali po nating maintindihan, it helps to promote the participatory process and empowerment, equity and sustainable for development. So when we talk about equity, it's just a matter of equivalent to the word fairness. So
mamaya, as I move on, I will try to differentiate the two words, equality versus equity. Kasi minsan nalilito po tayo sa paggamit at paano ang pang-unawa po natin. So like I keep on talking from the very beginning, just have an open mind para po mas lalo po nating maintindihan. So aside from that, gender development also, it's an develops community. A community that is free from violence itself, and we are respectful of human rights. That's what we are trying to promote right now. We respect human rights and supportive of self-determination. And when that, we are going to develop, of course, self-confidence. Kapag meron po tayo nito mga bagay-bagay nito sa ating pagkatao, nade-develop din po natin unconsciously, hindi po natin sinasadya, unconsciously, nakaka-develop tayo ng self-confidence. And that's the key that we are going to face the outside world. And of course, it's an actualization of human potentials. So, napapaloob po dito sa batas na ito, paano natin mapapangalagaan? Hindi lang ating ang physical na katawan, kundi ang ating mental health. We are going to develop that. As we know, we keep on exercising, di ba? Nag-enroll tayo sa mga gym, we run, we bike, di ba? Just to have that good flow of blood within our body. Pero bukod doon, dapat pinapractice din natin ang ating mental health. Dapat pinapangalagaan din natin ang ating pag-uutak at ang ating pang-unawa sa mga bagay. That is the one good thing that I can mention, that we are very thankful in partnership with BCC, ang ating kooperatiba, that we have this kind of webinars na para mapalaganap, maibigay natin ang mabuting balita. So with that, like I keep on mentioning, just like what Ms. Rona mentioned, we are live in our Facebook page. Just like and feel free to comment. And of course, share the good news. Share all the knowledge that you can get. Yung mga kahit konting mga bagay na matatandaan nyo sa mga i-discuss, aking mga i-diskurso ngayong hapon, maibigay natin at maibahagi natin sa ating kapamilya, hindi lamang din sa ating mga anak, kundi pati na rin dun sa labas ng ating bahay para magkaroon tayo ng pagkakaisa. It's a matter of respect. So that's one key word that I would like to emphasize with as of now. It's a matter of respect. Next slide, please. So, meron na po tayong mga milestones when it comes to GAD before we have this gender blindness na tinatawag. When we talk about gender blindness, ito yung mga pagkakataon ng sinaunang panahon kapag nakakakita tayo ng ay hindi ito lalaki. Ayan. So, passing tabi na po sa mga salitang magagamit ko. So, didiretso yung mga salita para mas lalo po nating maintindihan. Noong mga sinaunang panahon, kapag ito yung mga kilos babae, kilos lalaki, yan, yung mga tinatawag natin binabae o kaya mga tomboy, mga ganyan mga salita, medyo nagkakaroon na tayo ng bias. Hindi pala medyo, totoong nagkakaroon na tayo ng diskriminasyon. So that's what we started with, gender blindness. We have this gender awareness din na tinatawag. From gender blindness, dumating din ang panahon na nagkaroon tayo ng awareness na ay hindi, tao din sila, tao din na kailangang irespeto, tao din na dapat maintindihan din natin, at syempre, tao din na nilalang ng ating Panginoon. Kung anumang God, whatever faith that you belong to, that you believe in, I respect that. So we have that awareness already. So wala naman sigurong relihiyon dito sa mundo natin na nagtuturo na ay, i-condemn natin yung mga ganyan, i-condemn natin itong mga ganitong bagay. Hindi natin yung papaniwalaan. Ito lang ang nilikha ng Creator. So, nandun pa rin tayo doon sa gender blindness. So, from gender blindness, we have that transition to gender awareness, and now we are now being gender sensitive. Ito yung mga magandang pagkakataon na kunyari, aware na tayo, pero at this time, we are also sensitive with the words that we are going to utter. Kung ano mga sasabihin natin, pumopreno na tayo. Hindi tayo basta-basta bumabanggit, di ba? Minsan, nagpapasintabi tayo, hindi na natin sinasabi ng harapan. At nag-iisip muna tayo ng mga maka-5, mga maka-10 ulit bago natin bigkasin. Remember, hindi
na hindi natin mababawi ang mga salita na ating mga binitawan na. So nakakasakit, di ba? Yung mga ganyang bagay. So from blindness, we have we are near awareness, and we are now with sensitive. So we are gender sensitive. From gender sensitive, we transition again into to becoming having or to have gender responsive. Sensitive tayo, alam natin, naiintindihan natin. We have that word empathy, naiintindihan natin kung saan sila nagmumula. But right now, we are going to be more responsive. Ano na ngayon ang gagawin natin? It's not a matter of you're just going to be there, just a witness. Diba? Dapat meron rin tayong gagawing hakbang. So, this opportunity, this webinar, it's already a good avenue to explain to those family members, to your friends, perhaps to your partner, or to whoever outside your household, to explain what are you going to learn. That's also your responsibility right now. I'm giving you that responsibility. Binibigay ko na po yung responsibility na yan sa inyo ngayon na ipakalap ang ating matututunan kung ano man ang ating mapupulot na aral ngayong araw na ito. From responsive, we have that gender fair and equity. Ito yung, I will tackle that later on. And with fairness and equity, we are trying to be more accountable. So, nagkakaroon tayo ng pagkakataon kung saan pinanindigan natin, nagkakaroon tayo ng lakas na loob na panindigan din natin at ipagtanggol kung ano man yung mga pinaniniwalaan natin sa mga bagay-bagay. So, we keep on mentioning the words gender. So, right now, let me just try to open your mind, try to differentiate the word sex and gender. So dalawa po siyang salita na dapat po nating mas maintindihan. Nandyan pa po ba kayo, mga kakamay-ari? Are you still with me? Yes, sir. Ayan, maraming salamat. Thank you very much. So when we talk about sex, S-E-X, all right? So when we talk about sex, that's the word that the doctor assigned us. It's an assignment. Okay? So example, during labor, thank you po, salamat po. During labor, delivering already of your baby, at nakita ng ating doktor na meron po siyang penis, o kaya meron po siyang pututoy, o kaya didiretsin po natin, meron po siyang tite in Filipino. Sa pagitan po ng kanyang mga hita, i-assign na lalaki siya. That's sex. The doctor assigned that to us. Kapag nakita naman sa pagitan ng hita ng baby ng sanggol na mayroon siyang hiwa or vagina, the doctor will assign she's a girl, female. So meron na tayong male, meron na tayong female. That's sex. When we talk about sex, again, it's something that is assigned to us at birth. Okay, so wag po muna tayo malito ha. Medyo dadami po kasi yung mga terminologies at mga terminolohiya na ating ma-encounter this afternoon. So dun po muna tayo sa sex at sa gender. So ang sex, it's an assignment. It's assigned to us by our doctor upon birth. Then when we have the word gender, that is something that is innate in us. Meaning to say, yung kung ano ang ating nadidiskubre sa ating pagtanda habang lumalaki tayo as we grow old, kung anong ating pinapakita sa society, paano tayo kumikilos, papasok dito mga gender roles, paano tayo nagpo-project sa iba, kung kumikilos ba tayo na lalaki, kumikilos ba tayo ng babae, how are we having that under our culture and under our personality? That is what we call gender. What we are expected to be. Ika nga kung ano tayo, kung tayo ba ay masculine or tayo ay feminine. Okay, for example, sa sex, kapag in biology, when we talk about female, yung chromosomes niya, XX. Natatandaan natin na ating biology class. XX kapag female, XY kapag male. Kapag gender, ano yung ine-expect at kung nagmamatch yung ating gender. For example, I am born a male,
Lalaki. Then, kapag tayo ay maglalaro, ay gusto natin maglaro ng toy gun, okay. O kaya naman magpapahaba ako ng balbas o kaya bigote. So, nagmamatch siya, so masculine. On the other hand, kapag pinanganak naman na babae, tapos gusto niya magpahaba buhok, kung ano yung nakikita ng society sa Philippines, di ba? Pahabang buhok kapag babae, nagsuskirt, nagpapalda, nagbabra. There is something else. There's a penis na maliit lang. So ano siya? Lalaki ba siya or babae? Dito na papasok yung salitang intersex. Very good, Miss Mai, hermaphrodite. We are not using right now, we are not using the word hermaphrodite as of this era. So medyo pasok na daw, obsolete na ang salitang hermaphrodite. Pero tama po yun sa ating pagkakatanda. Nung panahon po natin, ang tawag po sa kanila, hermaphrodite. So when we talk about hermaphrodite, ang term na gagamitin po natin, just to be respectful and just to be more scientific as of now, as of this period, we're going to use the word intersex. Tulad din po siya ng hermaphrodite. So we have your male, we have your female, and we have your intersex, also known as, before, your hermaphrodite. Pero, ano ngayon ang sex ng bata? Kung dalawa ang kanyang ari or ang kanyang genitals. So that's what would be the question of this Sogi. Nagkakaroon tayo ng pagkakataon, how are we going to define ourselves? Binibigyan ng Sogi na pagkakataon ang isang bata, ang isang nilalang na you define. Are you going to be a male or are you going to be a female? Kasi right now, here in the Philippines, whether we like it or not, tinatanong tayo ng doktor, tatanungin ang magulang, dalawa po kasi ang ari ng anak nyo, Mrs. Sir, intersex po, hermaphrodite. Pero ano po bang ilalagay natin sa ating po birth certificate? Pwede po ba natin ilagay na intersex? Kasi sa Sogi po pwede. But right now, we are not doing so. So, it's just male or female. So, bibigyan natin ng pagkakataon na sumagot ang ating nanay at ang tatay. Okay, mas gugustuhin ko sabihin ng nanay, male. Sabihin naman nung tatay, okay, sige, male siya. Habang tumatanda ang bata, naiiba, nakakaroon ng bodily changes. Yes, that's correct. Tulad nung nabasa ko kay Sir about hormones, nagkakaroon ng hormonal changes. So nagkakaroon ng pagkakataon ng bata, dineclare na male sa birth certificate, but right now, as the person grows older, during time, parang naiiba yung pakiramdam niya na hindi siya pakiramdam na male. Pakiramdam niya, female. Dito pumapasok yung Sogi bill. Ito yung mga pinagtatanggol ng ating mga mambabatas sa Senado, sa Senate and the lower house to push through with the Sogi bill. I will discuss the Sogi later on. Isa sa kagandahan ng Sogi ay pagkakaroon ng pagkakataon para mabigyan ng chance kung anong kanyang i-define as their gender. Saan po nanggaling ang mga ganyan? Madami pong cases, ma'am, ng mga ganyang cases here in the Philippines. It's not just through the media, hindi syempre as a part of sign of being respectful to the family, hindi po natin siya binibigay na pagkakataon para ibalita or ipakalat. Pero marami rin po tayong mga cases nagkakaroon po ng mga ganyan. Thank you for that participation. Next slide, please. Thank you. So here we go with equity versus equality. When we talk about equality, kung ano po mapapansin nyo dyan sa ating pong presentation, you can see here with the word equality, it's equivalent to the word sameness. And kung mapapansin din natin, gusto nilang manood with the same baseball game. Meron toddler, merong elementary level kid, at siguro pagpalagay natin high school kid, yung isang mas matangkad. Hindi sila makapanood kasi merong barricade, merong fence blocking their view. Kung bibigyan din natin sila ng same height, same size of box, so that they can stand on top of the box and watch over the game,
kung mapapansin din natin, yung toddler, hindi pa rin siya makakakita. Yung elementary kid, medyo makakapanood na siya at mas mataas na rin ang makikita nung high school kid. Kasi same ang binibigay natin. Compared to equity, it's a matter of being fair. It's about fairness, one of our greatest strengths sa positive psychology, fairness. So kung makikita natin kung ano lang ang kailangan nung tao, yun yung ating ipoprovide. So since yung toddler, kahit bigyan natin ng isang kahon or box, wooden crate, hindi pa rin siya makakapanood. Kung dadagdagan natin, para mas mataas yung kanyang tutungtungan, he will step on 2 crates, wooden crate. Therefore, he will have a better view. Compared also to our elementary kid na 1 box lang pero nakakapanood siya ng mahusay. And of course, our high school kid na we are not giving anything because just to be fair with everyone, makakapanood. Ano bang mob natin, di ba? With the ayuda na binibigyan ng pagkakataon na makakuha yung mga less fortunate, tapos tayo na nagbabayad ng tax, hindi naman tayo nakakakuha. Let's just try to look on the other side of the coin and just try to look to being fair. And that is what we are trying to create, equity. Di ba? Mas kailangan nila, so sila yung mas bibigyan. We are going to provide some more to them. At hindi naman natin masyadong kailangan kasi we can earn that amount, pero compare naman dun sa mga middle part, sa mga middle class, dun tayo nagkakaroon ng problema. So it would be better if kung may maaampunan din kahit papano. So that is what we call about equality versus equity. All we need to do is just try to be fair with situation. Just try to look on the other side of the coin. Tingnan natin yung isang side, yung isang bahagi, para mas lalo nating maintindihan. Dinidiscuss ko yung equality and equity so that as we move on with our GAD and SOGI concepts, mas lalo nating maiintindihan na titignan natin yung isang side, yung isang bahagi para mas lalo nating maintindihan yung ating mga itatalakay or what are we going to discuss for this afternoon. Next slide. Thank you. So like what I explained a while ago about sex, that would be your biological trait. It's an assignment. Ano yung inassign sa atin? Kung male ba tayo or female tayo. About gender, tulad ng what we explained, terms na kailangan nating pag-usapan when we talk about SOGI bill. Yung SOGI bill, tulad ng sinabi ko kanina, let us not try to close our mind that it is only, hindi po siya lang nagpo-promote ng same-sex marriage. Tignan po natin siya sa ibang anggulo. Tulad ng sinabi ko kanina, part ng SOGI bill is how are you going to declare for your sex. Whether you're going to be called a male or a female, bibigyan po kayo ng pagkakataon. Okay? Siyempre, sa ating mga mindset right now, medyo nahihirapan po tayo. All we need to do is just try to listen and just try to open your mind about these things. Aside from that, tulad nung legal basis, for example, before I continue discussing with the terminologies, when we talk about legal basis, dito papasok yung madami na silang pinagsamahan. For example, mayroong partner na male and male, pareho silang lalaki na magkasama, or female-female, partner po sila, mag-asawa na rin ang turingan nila. Then they adopted or they have their kids. For example, something like that. Eh nagkataon na namatay ang isa. So, sa usual law natin, nahihirapan po tayo kung kanino mapupunta yung mga pinaghirapan nilang mana. Pero mga cases right now na hinahabol nung namatayan na pamilya. Pero unfair naman, kung titignan natin, na nagpakahirap din yung partner dun sa yaman na kung ano man yung yaman na meron silang dalawa. It's a shared entity. Di po ba kapag kasal ang lalaki at babae, it's what we call conjugal property. Pero sa SOGI, ito yung pinopromote na kahit hindi po sila kasal or meron silang pinagsamahan na kung saan they have this law that we can back up their relationship through the years, it can be forwarded as the rule that we can have that
particular fund, ika nga, yung yaman, kung ano man yung napag-share nila o nakuha nila na magkasama sila, pwede ring makuha ng isang partner na hindi po ito papayagan nung nasusulat ng mga batas right now. So that's what another thing that Sogi is trying to explain to us. Another thing, before I forget, it's all about adoption processes. Yung pag-a-adapt po ng mga bata, di po ba nagkakaroon tayo ng misconception? Usually, if I asked you, how do you define family? Paano natin nakikita ang isang pamilya? Usual na sagot kapag pamilya, may nanay, may tatay, may anak. Lalaki, babae, at mga anak. That's the usual thing that here in our culture in the Philippines. Pero hindi po ba natin mako-consider na pamilya yung isang lalaki at isang lalaki na magkasama? Tapos meron silang ampon o wala silang anak pero magkasama si lalaki at si lalaki o magkasama si babae at si babae, partner po sila. Can we not consider them as family too? Di ba usual, meron tayong mga close-minded? Right now, pwedeng sabihin sa akin, pwedeng sabihin na, oh, yes, pwede, we can consider that. Okay, family siya, good. Pero kapag nangyari na sa totoong buhay, nangyari sa pamilya natin, nangyari sa anak natin, parang nagkakaroon tayo ng, mahihirapan tayo sa pagtanggap. That's what I keep on asking you, to keep an open mind dito sa ating mga dinidiscuss. So let's start with terminologies. Before we move on with the LGBTQI+, and so on, madami pa po. Bago po tayo malito sa mga terminolohiya, puntahan po muna natin ang SOGI. Next slide, please. We'll go back with the LGBT, with the acronyms. Here we go. We have your gender identity. We have your gender expression. Biological sex, yan po yung sex na in-explain ko kanina. And we have your sexual orientation. Para po lalo po natin mas maintindihan. When we talk about gender identity, we are trying to ask kung ano yung pananaw natin sa ating sarili. Ano yung tingin natin sa ating sarili? Kahit na pinanganak kang lalaki, pero ang tingin mo ay babae ka, or pinanganak kang babae, pero ang tingin mo ay lalaki ka, we respect that. That's what we call about gender identity. Gender expression is how you show, how you project to the outside world. For example, lalaki ka pinanganak, ang sex mo ay, assigned sex mo ay male, pero how you project outside ay medyo effeminate, medyo feminine ang kilos natin. Yan, gender expression. O kaya naman pinanganak ka, assigned gender mo ay female, pero medyo brusko, masculine ang kilos mo. Iyan yung ating gender expression. But wait, let us not try to put a period on that. Hindi porke na ang isang lalaki ay mahinhin kumilos, bakla agad. Didiretso ko na po yung mga salita para mas lalo po nating maintindihan. Pardon for the words that I'll be using. Hindi porket kilos brusko ang isang babae, medyo masculine ang kilos niya, nagsusuot siya lagi ng polo, ng t-shirt, kasi komportable siya sa t-shirt, maiksi ang buhok ng babae, hindi porket gano'n ang pinaproject niya, ang kanyang gender expression, pwede na natin siyang sabihin, ay, tomboy yan. That's a big no. So, let's just try to, it would be better just to ask the person kung ano ang kanilang gender, kung anong tingin nila sa sarili natin. That's one way of showing respect. Mahirap yung tayo yung nagsasabi, ay, bakla yan, kasi tinan mo, kung kumilos, pag pakembot-kembot, ang ibang kumilos, yan. It's not like that. Hoy, tomboy yan, kasi tinan mo, parang masusuntok tayo, o tipong konting ano lang, ibot parang babangasan yung mukha natin. Sorry for the term. So, yun yung mga gusto nating sabihin. So, when we talk about those things, let us just try to incorporate it ourselves. Let's just try to focus also kung sa ating sasabihin at makakarinig tayo ng mga ganung bagay, ano yung mararamdaman natin? Hindi naman iyon yung gusto natin. Hindi naman iyon yung tingin natin. So, like I said, just as a sign of respect, it would be better if you ask the person. Diba?
galang at respectful manner you will ask the person. Let's go back po. Let's go back to the previous slide. Thank you very much. So when we talk about SOGIE, SOGIE, sexual orientation, the SO stands for sexual orientation. The GI, it's gender identity. And of course, your E will stand for expression. Yun po yung ibig sabihin ng SOGIE. Ito yung naririnig natin na gustong i-push ni Congresswoman Geraldine, kung familiar tayo, ng Bataan. Si Congresswoman Geraldine, she's a transgender woman. Ibig sabihin nun, ang assigned gender niya, pinanganak siyang lalaki. Pero ang tingin niya sa sarili niya, bihis niya, makeup niya, ang gupit niya ng buhok, ang mga suot niya pambabae would be babae, feminine, so transgender woman. Siya yung nagpo-push, isa siya sa mga author ng SOGIE bill na gustong i-push ang itong batas na ito. So we'll start with SOGIE, sexual orientation, gender identity, and expression. Okay, so nandiyan pa rin po ba tayo, mga kamay-ari? Ayan, heart react po. Para makapag-ayan. So, ayan, may mga nag-react. Yes, nandiyan pa po tayo, mga kamay-ari. Ayan, nandiyan nag-heart react na rin po yung iba. Nandiyan pa na ba si Mr. Matthew? Okay, very good. Everybody can still hear me, right? Yes, May nagko-comment po na hindi po daw lumipat yung slide. All right, so here we go. So we'll start with sexual orientation. When we talk about sexual orientation, ang keyword na natin dapat tandaan would be the word attraction. Saan ka attracted? Sino ang gusto mong jowain? Sino ang gusto mong shotain? Whether a girlfriend or a boyfriend. Sino ang gusto mong makasex? Sinong gusto mong maikama? That's sexual orientation. Siyempre, gusto mo yun. Joke lang. So, let's proceed with the word sexual orientation. Meron po tayo dito tinatawag na heterosexual. Kapag sinabing heterosexual, ang sex niya, pinanganak siyang male, pero ang gusto niya, syempre, ang opposite gender. Pinanganak na male, ang gusto niya, attracted siya sa female, opposite. O vice versa, heterosexual. Si female, attracted siya sa male. Yan po yung tinatawag nating heterosexual. When we talk about heterosexual, ang usual terminology would be straight. Diba? Ito yung mga naririnig na natin mga terminologies ngayon. Anak siyang babae, pero ang gusto niya, babae din. But before we move on, I just remembered something. Let's just be careful with terminologies. Like for example, meron kasi tayong mga makikilala na iba din ang gusto. Iba yung kilos niya, pero iba rin yung gusto niya. Ayan. Dito papasok yung mga bisexual. Kapag sinabi natin bisexual, sila yung lalaki siya, pero nagkakagusto siya, attracted siya sa babae, pero minsan attracted din siya sa lalaki. So bisexual, both gender, attracted in both gender. So when we talk about, pwede rin siyang babae siya pinanganak, ang assigned gender niya, babae siya pinanganak, pero attracted siya sa lalaki, nagkaka-boyfriend siya, pero at the same time, nagkaka-girlfriend din siya. So, pwede both, kaya tinawag na bisexual. Ito yung three terminologies na common that we are using right now. We have your heterosexual, attracted to the opposite gender, straight, ika nga. We have your homosexual, attracted to the same gender, or your bisexual to both. Pwedeng lalaki, pwedeng babae. In Filipino, we usually call that term silahis. If you're familiar with that word, silahis. Okay. So, but wait, there's more. What if kung yung attraction niya ay regardless with gender? Meron akong personal na kilala. Pinanganak siyang lalaki,
kilos lalaki siya, nagka-girlfriend siya before, pero ang kinakasama niya ngayon ay yung bakla, gay, na long hair, na trans woman, ika nga, na mukhang babae, nagbibihis babae, yun yung kinakasama niya. So, meron tayong mga pagkakataon na ganun. Or, meron din tayong pagkakataon na bakla siya, pero ang gusto niya, diba, dapat kapag bakla, ang gusto niya lalaki, same. Pero teka lang, parang ang gusto niya, yung tomboy. Meron tayong mga napapanood niyan, mga hashtag Jessica Soho, diba? Si bakla, na pangasawa si tomboy. O kaya naman, yung isa namang babae, iba rin yung naging partner niya. Regardless of gender, regardless of the presentation to the society, regardless of sex, na i-in love siya to the person, him or herself. Ang tawag po doon, pansexual. So meron tayong hetero, may homo, may bi. Ngayon, meron tayong pansexual. Regardless kung anong kilos niya, pwede siyang nagkakaroon siya ng attraction. For example, do you still remember the news before? I think that was 2 years ago. Si Joey Mead, yung VJ na babae, tapos meron siyang asawa. Yung asawa niyang lalaki na famous rich guy, macho-machong image, mahilig sa sports car, tapos ngayon bigla siyang nag-shift, naging trans woman siya. Pero tong si Angie, ang pangalan niya na ngayon, si Angie Mead, siya yung pinanganak na lalaki pero babae ang tingin niya sa sarili niya, ang pananaw niya sa sarili niya, kahit ano daw, balibalik na rin niya, ang pananaw niya, babae siya, pero attracted siya, di ba dapat ang expected ng society, we are expecting that this particular person will be attracted to guys, to the male gender. Pero teka, bakit hindi niya hiniwalayan si Joey Mead, yung asawa niyang babae? Trans woman na siya, ladlad, na nagkikilos babae, nagdadamit babae siya, pero hindi siya nakipaghiwalay dun sa asawa niyang babae. Kasi sinasabi niya, attracted pa rin siya dun sa asawa niyang babae. Pwedeng sexually attracted pa din, romantically attracted pa din. So, papasok siya dun sa category na pansexual. Alright. But wait, meron pang isa na habol. So, meron tayong hetero, meron tayong homo, may bisexual, at meron tayong pansexual, na kung saan si pansexual, regardless kung anong sinasabi ng society, regardless kung anong pinoportray ng tao, mapa-feminine ba siya or masculine, gusto pa rin niya yung tao, pansexual. Pero merong mga ibang pagkakataon na itong taong to, hindi siya attracted. Sir, pwede bang mangyari na hindi siya attracted to anyone? Yes, there are cases na merong tao na never siya na-attract sa opposite gender o kaya naman sa same gender. Gender sa same gender, kahit anong wala. Pero pwedeng magkaroon ng romantic love. Nakakaramdam naman siya ng love. Pwede siya magkaroon ng love. Pero hindi siya attracted sa tao per se, sexually. So, papasok siya dun sa salitang asexual. So, yung limang yun, ang tinatawag nating sexual orientation. Pupunta naman tayo sa gender identity. Di ba po? Like what I mentioned, SOGI. SO will stand for your sexual orientation, and now we're going to move on with gender identity. When we talk about gender identity, dito na papasok kung ano yung ating sinasabi, anong sinasabi ng utak mo sa sarili mo. Ano ka? Iyon yung sinasabi niya. Kung anong sinasabi ng utak mo sa sarili mo, ano yung pag tinanong, ano ka? Ito, dito na siya papasok. Ito yung mga words na ating pwedeng pagtuunan ng pansin. So, we have your cisgender. Kapag tinawag nating cisgender, ito yung terminology na nagma-match
yung sex natin sa ating gender. Ulitin natin, nagmamatch. Ibig sabihin, pinanganak siyang lalaki, pero ang sinasabi niya, pag tinanong natin siya, ano tingin mo sa sarili mo? Lalaki. Gusto kong maging tatay, gusto kong magbihis ng ganito, maging bruise ko, maging getong kilos ko, lalaki, pananaw ko, lalaki. So nagmamatch. On the other side, pinanganak na babae. Gusto kong kumilos na babae, gusto kong mag-makeup, gusto kong magpahaba ng buhok, etong kilos natin, nagmamatch yung kanyang assigned sex sa kanyang gender. That's what we call cisgender. Pero papasok yung mga salitang transgender sa LGBT. Kung makikita natin yung T sa transgender. I already discussed yung L for lesbian, yung tomboy, na-attract siya sa babae siya, pero na-attract siya sa kapwa niya, babae. Yung gay, na-attract siya, lalaki siya, pero na-attract siya sa kapwa niya, lalaki. But mind you, my dear kamay-ari, ang salitang gay ay general term din sa Western world. Ibig sabihin, meron tayong pagkakataon na babae siya, pero ang term niya sa sarili niya, attracted siya sa kapwa niya babae, hindi lesbian. Tinatawag niya rin yung sarili niya na gay. So sa Western world, sa Western countries, ang salitang gay ay pumapasok din, pwede rin siyang bakla o kaya tomboy. So wag po, kasi minsan baka malito tayo, meron tayong mga napanood na series, US series, or European movies or series, something like that, na gay ang salitang ginamit, pero nakita mo babae siya, ang girlfriend, may girlfriend siya, babae din, pero di ba dapat lesbian? Pero ang term niya gay. Yes, ang salitang gay sa Western countries ay encompassing into to the homosexuality. So pag sinabing homosexuality, yung attracted to the same gender. So bisexual, I already discussed that. Kung ano tayo, kung na-attract ba tayo sa both gender. Then we move now with transgender. Tulad ng sinabi ko dun sa ating gender identity, kapag nagmamatch yung gender natin, yung sex, pinanganak tayong lalaki, at ang gusto rin nating kilos, at makita ng outside world ay kilos ng lalaki, magmamatch siya, masculine, ang ating pinapakita, cisgender yon. Ang tawag sa kanya, cisgender. CIS, cisgender. Paano yung iba? Ito, dito na papasok yung transgender. Dito natin makikita, for example, yung pag may tinanong tayo, ano ka ba? Bakla ka ba? Pag tinanong na. Tapos sasabihin niya, hindi ako bakla, ang babae ako. O, teka lang. Iba, baka siya ma-offend. Yun. Perfect example natin would be for that particular scenario would be Vice Ganda. Everybody knows Vice Ganda, right? In Channel 2 Showtime. Kapag tinatawag si Vice Gandang bakla, di ba? Hindi siya na-offend. Kasi sabi niya, bakla naman talaga ako. Pero kapag ibang bakla ang tinawag mong bakla, baka ma-offend. Ito yung mga ibang kilos na nila at ang pananaw nila sa sarili nila ay babae sila. Pinanganak silang lalaki, ang assigned sex nila ay male, pero ang pananaw nila sa sarili nila, ang sinasabi ng utak nila, sila ay babae, transgender yon. Perfect example para mas magets natin would be Charis Pempenko, also known as Jake Cyrus ngayon. So meron tayong transgender woman kapag yung lalaki na kumikilos babae at pananaw niya sa sarili niya ay babae siya pero hindi siya bakla, transgender woman ang tawag sa kanya. Si Jake Cyrus, assigned sex ay female, pagkapanganak babae siya, may boobs pa nga siya before, right? Pero ngayon nagpatanggal siya ng boobs, lahat yung mga ganun ba, diba? Meron sa Twitter, naghubad pa nga siya, pinakita niya yung chest niya. It's up to him. Hindi tayo pwedeng maging judgmental, ika nga. So, si Jake Cyrus, pinanganak siyang babae, pero ang kanyang pananaw sa sarili niya ay lalaki siya. Hindi niya makonsider ang sarili niya na babae. Hindi rin niya makonsider ang sarili niyang tomboy. So, ma-offend sila. Ma-offend ang tao kapag tinawag mong tomboy ka. No.
she's what we call your transgender man. So ito na yung mga transgender. Ulit natin, kapag sinabi natin sexual orientation, tapos dadagdagan natin ang gender identity, itong LGBTQ plus A community, gender identity sila. Ano yung sinasabi ng utak mo? Ano ang pananaw mo sa sarili mo? So pag tinanong natin si Vice Ganda, kung lalaki ka tawagin, ate or kuya, di po ba minsan naninimbang tayo eh. Minsan yung tricycle driver na sinakyan ko, babae siya pero tomboy, ika nga. Hindi mo pwedeng sabihin ate. Right? Kasi baka mamaya ma-offend siya. Nakita mo ng bis lalaki siya, tapos tatawagin pa natin siyang ate. Or pwede rin natin siyang tawagin kuya kung komportable siya doon. So again, when we talk about transgender, ito yung sinasabi ng utak nila na iba dun sa kanilang assigned sex. That's what we call transgender. Before, meron din tayong tinatawag na transsexual. Ayan. Pero we are not using the word transsexual anymore. Pero kung mas maiintindihan natin, kapag sinabi natin transgender versus the transsexual, yung mga transsexual, sinasabi ng iba na sila yung mga nag-undergo with operation, yung nagpa-sexual change na siya. Pumapasok din sa SOGI bill kapag nag-undergo na daw ng operation and the rest, sa birth certificate here in the Philippines, pinanganak siya, sex, male, pwede na silang magpabago into the female gender. Kasi di ba makikita natin sa passport, mukha naman silang babae. O kaya naman yung isa, mukha naman siyang lalaki, yun ang pinoportray niya. Pero ito rin yung pangalan niya. Iyon ay napapasok din sa SOGI bill. When we have the word non-binary, they don't identify themselves as male or female. So meron tayong cisgender, meron tayong transgender, meron din tayong tinatawag na non-binary. Pag sinabing non-binary, they are not identifying themselves into such category. Pwede sinasabi nila na hindi sila exclusive na lalaki, hindi rin sila exclusive na babae. Wala lang. Ayan. Yung mga term natin na sinasabi natin, wala lang. Kapag sinabi natin, wala lang. Ayan. Meron palang term sa ating SOGI bill or sa ating LGBTQ, non-binary sila. Pero meron din tayong tinatawag na gender queer. Ayan. Ito yung queer na tinatawag. Pag sinabi natin gender queer, sila yung mga merong multiple identities. Minsan, or tinatawag nilang fluid. Kaya meron tayong, tulad ng nabasa natin kanina, merong nagko-comment sa ating comment box kanina. That's correct. Yung queer, also known as your gender fluid. Ibig sabihin, sometimes they are acting masculine, yun yung pinapakita nila, pero sometimes feminine. Minsan naman, ang pinapakita nila, opposite ng gender nila. Tapos the other day, iba naman yung ipapakita nila. Parang pwede sila kahit saan. Kaya tinawag silang fluid or the queer itself. So, yung iba na sinasabi natin mga terminologies, yung intersex, yung hermaphrodite na ating diniscuss a while ago, yung ally. Ayan, yung mga ally, yung mga kakampi daw. Ayan, yung mga sinasabi natin na straight sila, pero they have that full support with whatever gender, whatever they can still make friends with you. Pwede nga lang sila maging partner kasi they support whatever you are. So we already discussed the asexual, the asexual, and of course the pansexual. So kung titignan natin siya in a scope, it's a spectrum. Kaya iba-ibang kulay, rainbow, di ba? Ito nga sa Marikina, na I think that was 3 years ago. If I'm not mistaken, nagkaroon tayo ng Pride Month, di ba? Kapag June, meron tayong parada dyan. Tapos meron mga rainbow flags na pinapakita. At yung mga pag-support sa ating mga gender identity. Again, we have for SOGI, we have your sexual orientation, the SO, the GI for your gender identity. Papasok dito yung ating LGBT na terminologies. Pwedeng cisgender, transgender, non-binary, and of course your gender queer. And of course your letter E for SOGI would be for your sexual expression. Sa sexual expression, dalawa lang naman yun. Pwedeng masculine or pwedeng feminine. Paano ka nagpo-portray? Paano mo pinapakita in the outside world? Paano ka kumilos? Again, in reality, all we need to do is respect.
Diba? All we need to do is just have that word respect. How are we going to give that? Of course, we start within ourselves. At ang hirap ding, of course, maging judgmental. Let me just give you a perfect example. I have a friend, nagpunta kami sa Libis. Ang assigned sex niya, pinanganak siyang lalaki. Pero right now, he refer to herself, gumagamit na siya ng pronoun, ng panghalip na pambabae, herself na hindi na himself. Yun nga, bis babae na siya, mahaba ng buhok, nag-makeup, tapos bis babae. Then when we go out, just a stroll in the mall sa Eastwood, to be exact. Pumasok kami sa shop, tapos nakita niya yung mga makeup, tumingin siya. Then this salesperson, wala pang Sogi bill, wala pang itong mga LGBTQ plus community, wala pa yung mga terminologies na yan. Pumasok kami doon sa isang store, then this sales representative asked my friend, Sir, ano pong gusto po ninyo? Yun yung term niya, I won't forget that. Sir, ano pong gusto niyo? Ano pong may paglilingkod ko? Sabi ng friend ko, ate, in a good manner, in a good way. Ate, nakita mo na nakabihis babae, mukha na akong babae, ma'am na lang. Di ba? Parang hindi naman niya pinahiya, hindi naman niya sinabihan ng masakit na salita, pero sinabi rin niya na maayos dun sa salesperson na nakita na ito yung pinoportray ko, pero you can just call me ma'am. Ma'am na lang. Okay na ako dun sa ma'am. Wag mo na akong tawagin sir. Diba? Kasi parang no-offend din siya. Parang iba na yung terminology. So that's what we are talking about with gender identity. Ano ang sinasabi ng utak mo? Sinasabi ng utak niya, pinanganak siyang lalaki, but he's not male. He's a transgender woman. Okay? Next slide. Thank you. If you have questions, we will entertain them later on. Next slide, please. Thank you. There we go. So like I mentioned a while ago, it's a spectrum. Parang siya sa disorder ng autism, di ba? Ayan yung autistic. Isisingit ko na since nandito na yun. Yung autistic, it's a spectrum already. So hindi na siya per se na autistic lang. Madami pwedeng pumasok sa autism. So yung autistic na bata na tagusang tumingin, hindi kanya naiintindihan, pero merong autistic na bata na nakakaintindi, autism pa rin siya. So it's a spectrum, just like the rainbow. Ganun din to sexual orientation ng ating gender identity and expression. It's a spectrum. Hindi siya nagbabase sa isa lang. So ibig sabihin, they are separate entities. Ibig sabihin nun, pwede siyang, etong definition niya, pero iba rin yung pinoportray niya. Ito ang kanyang naiisip, ito ang sinasabi ng gender identity, ito sinasabi ng utak niya, pero ito naman ang pinoportray at pinapakita niya sa outside world. That's what we call, it's a spectrum. Pumapalo siya or pumapasok siya dun sa buong rainbow system. Ibig sabihin nun, separate entity, they are independent variables with each other. Next slide, thank you. There. So like I mentioned a while ago, when we talk about gender identity, iyon yung sinasabi ng utak natin. Kapag sinasabi naman natin ng attraction, yung sinasabi ng puso natin, that's what we call your sexual orientation. So wag po tayong malilito. Si SO, sexual orientation, saan tayo attracted? Iyon yung sinasabi ng puso natin. Tapos ang sasabihin naman ng utak natin, ano tayo, sino tayo, yung identity natin mismo, yun naman yung gender identity. And there, you can see there's a big broken lines with the expression. Ano ang kinikilos natin? Paano tayo humarap sa ibang tao? That is your sexual expression. And like what we talk about sa ating sex, meron tayong tatlo. We have your male, your female, and meron na tayo nung hermaphrodite na hindi na natin gagamitin na natin ang salitang intersex. Ayan. So I hope na naiintindihan natin that we have those three terminologies. So wag na nating isipin yung paggamit ng salitang hermaphrodite kasi offensive na siya in the medical field. But of course, you can relate to it clearly and easily na ang intersex hermaphrodite. Dalawa yung dalawa yung organ, yung genitalia. Next slide. Thank you. So there are manifestation of gender bias, just like in the offices. So napapasok din
sa ating SOGI bill, sa ating GAD, to be exact, with Gender and Development, that all offices should have their own breastfeeding room. So, requirement na siya ng ating national government. It's part of course, it's mandated by law that all offices, whether public or private, dapat meron tayong breastfeeding section. Di po ba na nakakahiya doon sa mga nanay na magpapasuso ng anak in public? Di ba minsan kino-cover pa nga nila ng cloth just to cover that. Pero just to be more comfortable, kasama dun sa GAD, sa mandated by the law itself ng under GAD, na dapat meron tayong room for breastfeeding. Kasama din na kailangan meron tayong pinoportray na dapat meron rin tayong counseling room. So I'm also one of that advocate of promoting that at least we should have at least one simple room, whether in the public or private offices. Aside from breastfeeding, you can convert it into a counseling area, just me time or me moment for the person. Di ba, meron tayo sa mga offices na hindi naman perfect day. It's a bad hair day. Parang ganon. Na pagkakataon na parang pangit yung gising natin or meron tayong iniisip o mabigat na pinagdaraanan. So you can just have a break, quick break, at least, for example, 15-minute break and to an hour from your work and go proceed to the counseling area or counseling room. It will help. It's part of also with that gap. So there are manifestation of gender bias. So yung one would be subordination. That would be for insubordination. So yung act of placing lower rank, discrimination, kumbaga. So nagkakaroon din tayo ng think about that. We'll tackle about that with gender dysphoria as we move on. Okay, later on, I'll just try to discuss that. We have a marginalization then with gender bias, where someone is pushed to a lesser importance. Mina-marginalize natin. Nagkakaroon tayo ng gender bias with this side as well. Discrimination in terms of race. Diba? Meron tayong mga ganyan. Nagkaroon ba tayo ng co-worker na from a small group, town people group, tribe people, mga aitas, kumbaga, o kaya mga ibang mga grupo ng mga tribo-tribo, di ba? Nagkakaroon tayo ng discrimination about that, marginalization. We have stereotyping as well, overgeneralization of such with regard to gender. Hindi stereotype natin, kapag babae, hindi pwedeng maging leader. Kapag lalaki, okay siya maging leader kasi lalaki, firm with the decision. It's not like that. So we have that stereotyping. These are just common manifestation of gender bias. Hindi natin siya pwedeng isang tabi since it's happening in the real world. Kahit sa office natin o kung saan man tayo na bibilang na workplace or even in our house, di ba? Usual, meron tayo ganun pagkakataon na dapat here in the Philippines, before, lalaki lang magtatrabaho, the wife will be just a homemaker. Di ba? Nasa bahay lang siya. But right now, with the society changing, si husband, si wife, pareho nagtatrabaho just to provide good for the family. So ito yung mga nagkakaroon tayo ng mga gender biases na dapat si nanay siya lang ang magaling sa pag-aalaga ng bata. Pero wow, pati mga tatay magaling din mag-alaga ng mga bata. Di ba dapat ang nanay daw before magaling magluto, pero right now, mas magaling magluto yung mga lalaki. May mga ganung pagkakataon. Or dapat before ang naguhugas lang ng plato, di ba? Mga ganyan ay babae. O kanya may mga anak, may mga babae, may lalaki. Uutusan natin mag-wash na dishes. Ang usual na ito si ate o kaya yung mga girls. Hindi pwede yung lalaki kasi pambabae lang daw. So kakaroon tayo ng gender bias with that. Even in our houses, even inside our home, sinisimulan natin, unconsciously, nasisimulan natin na nagkakaroon tayo ng kategorya na panglalaki lang to at pambabae lang to. So dapat hindi tayo ganon. Multiple burden, yan, yung mga child making, tulad ng sinabi ko kanina, na dapat babae lang ang nagkaalaga sa bata. Discrimination, coinciding with everything, it's a differential
treatment to individuals with regard to gender. Nagkakaroon tayo ng discrimination. Like for example, nagkaroon tayo ng news before. Bawal ang cross-dresser. For example, inside the bar or inside the restaurant, there's a notice. Cross-dressers are not allowed. That's discrimination already. So ibig sabihin, hindi pwedeng pumasok kapag naka-cross-dress. What if kung nakasuot palda lang naman, pero hindi naman siya bakla? Diba? Like I keep on mentioning a while ago, let us not be judgmental. There are people who does that. Diba? They put on makeup. They put on makeup pero hindi naman sila bakla. Or meron talagang nagpapagupit ng maiksi na babae kasi ayaw niya ng mahaba. You cannot tell them that, ay, tomboy to. No, you cannot do that. Okay, I hope you're getting the point. All right, next slide, please. There. So in the Philippines, we have the following signatory for laws mandated. Of course, I already opened that during our introduction a while ago. Universal Declaration of the Human Rights under din siya ng GAD. Your Equal Remuneration Convention and Discrimination for Employment and Occupation, and International Covenant on Civil and Political Rights. So lahat kahit right now, right here in the Philippines, we are having that issues. So who will sit, di ba? Meron tayong mga sinasabi na the last man standing will be a woman, di ba? O I'm not into any political party. I'm just giving examples. All right. Next slide, please. So, like I keep on, just an introduction a while ago for legal mandates for GAD. I introduced that already. Yung mga anti-discrimination, Solo Parent Workers Act. Ayan, isa sa magandang batas na naipatupad natin under the Republic Act 8972, yung solo parent na merong mga benefits being a solo parent. And yung anti-mail order bride law na kung saan nauso yung pag-order ng ibang lahi sa mga Filipinas here in our country para makapunta lang, stepping stone just to go outside. So meron tayong anti-mail order bride law. Sexual harassment law, natin, pero di ba hindi natin masyadong naririnig kung merong nakasuhan, merong na ganitong bagay with in terms with sexual harassment. Kasi I think here in the Philippines, we are better in terms of understanding and of course in terms of discrimination. So medyo tingin ko naman here in the Philippines, nakakaintindi na naman tayo na paggalang sa kapwa. Unlike in the Western countries, just like what you've seen in news, even we're not talking about gender or sex per se, yung mga Filipinos, right? You've heard that news in the US, yung senior citizen na grandmother just going home, tapos binugbog, di ba? I mean, sinakap, pinunch with the head, tapos ang daming stitches, may broken bones. Senior citizen, imagine you're going to do that to an old lady just being Asian, so that's being racist. So here, medyo hindi naman tayo in line or inclined with that. So anti-rape law, of course, we know that now. Next slide, thank you. So like what we have encountered with the SOGI bill, it's about sexual orientation, gender identity, and equality with expression. It's under the House Bill number 4982, declaring that every person, regardless of sex, regardless of age, not only sex, not only gender, regardless of class, kung saan tayo nabibilang, kung nandun tayo sa tribe, na mga tribo-tribo o nandito tayo sa bayan, sa kanayunan, regardless of that, regardless of your social status, whether you're class A, class B, mayaman, mahirap, middle status, your ethnicity, yung lahi natin, yung color, whether you're black, you're white, you're brown, or whatever color you are, regardless of disability, yan, yun din yung maganda doon, yung kasama din yung mga disability, mga disabled, and we have that law already for the PWD, di ba? Nakakaroon tayo ng PWD card, yan, at nakakaroon sila ng mga discounts. One of the perks of having that particular card. Regardless of beliefs, any political views, religious
beliefs, and everything encompassing your sexual gender identity and expression to be free from all forms of discrimination. So, dito siya papasok. So, i-open natin ang mind natin with this SOGI bill that let's just try to read more on that. Let's just try to talk more on that. Pag-usapan natin ano bang napapaloob at hindi tayo basta-basta dapat putak ng putak, sorry for that, or salita ng salita agad without having any hard background regarding this matter. Next slide, thank you. There. So yun yung diniscuss ko about civil partnership. Kasama rin siya doon sa SOGI bill. Na of course, all the benefits for protection are granted to the spouse kung napapaloob sila sa marriage. Yung adoption, kasi issue yan dito sa Philippines with it comes to adopting. Minsan nagkakaroon ng issue na bawal mag-adopt kapag bakla o kaya naman tomboy, yung mga ganyang bagay. Kaya iba yung ibang for adoption hindi na pinapadaan sa DSWD, and that's wrong. Okay? Let's just try to be formal with legalities and everything. So everything that encompassing with marital status. Next slide, thank you. So before we end, like I keep on telling a while ago at paulit-ulit, kahit konti lang yung matandaan nyo sa ating discussion with this afternoon, I just want you just to remember respect, that particular word. All we need to do is to show respect with one another, that ibabalik din naman ang respeto sa atin. And of course, always remember that gender roles, your attitude and expectations and characteristics are learned, thus they can also be unlearned. So yung mga old knowledges natin, yung mga pinamana na rin sa atin ng mga nanay at tatay natin, sana with this particular webinar, we have another view. Nagkaroon tayo ng ibang pagtingin sa ibang mga bagay. Kasi minsan mahirap yung close-minded na ito yung inexplain sa atin. Pero with the pandemic, na-introduce tayo, right? With work from home setup na pwede naman pala. At we can still be productive. So what I'm just trying to ask for each one of you, being a mother, being a father, or being just a family member of one family, just to have an open mindset, show respect, and embrace the concept of SOGI and embrace the concept of family. That family, it's not just by blood relationship, it is also with the factor of having a good bond with each other. Kahit hindi tayo magkakadugo, pwede natin maituring na pamilya. With that, thank you very much for listening, and if you have questions, feel free to do so. Okay, thank you, Sir Matthew. So, ayan, bigyan naman po natin ng heart reaction si Sir Matthew para sa naging insights or yung mga na-discuss po niya. Ayan, heart react naman po tayong lahat dyan. So, maraming salamat, Sir Matthew. For sure, ako man din po, katulad din po ng iba nating participants, mas nalinawan po with regards din sa naging topic po natin. So anyway, meron po ba tayong clarification or gusto pang itanong with Sir Matthew? Ayan, so pwede po tayo mag-message sa ating chat box. Ayan, sir. From Sir Robin, how can SOGI member be empowered to express themselves is in an exclusive girls' school without violating the institution rules and regulations? Ayan, Sir Matthew. Okay, so Sir Robin, what in particular concepts regarding this? I also came from an exclusive boys' school. Galing din po ako sa exclusive boys' school during my elementary days. At before, medyo close-minded pa. Pero right now, open-minded when I try to visit the school, open-minded na po sila in terms of how are they going to act at nire-respeto na nila how are they going to address such person. So tulad nung sinabi and explain ko kanina during the start of our program, let's just try to ask first directly the person, how do you want me to call you? How do you want me to address you? Anong gusto mong paraan paano kita kakausapin or paraan paano kita tatawagin. Sa ganung paraan, binibigyan natin ng pagkakataon yung tao mismo to define him or herself.
So with that case, so I think that the school itself has already changed some things with terms with rules and regulations. So hindi ko po masasagot kung ano po yung mga pagbabago na ginawa na nung mismong eskwelahan. Pero I think naman with the GAD, kasi lahat po totong GAD pinasa po ng government, from the government up. It was been passed down to all private and public institutions, whether it be in school or whether it's a company. So lahat to ay nakastipulate na doon, at of course it was already explained. So with that, I think yung mga ganyong bagay ay nagkaroon na ng pagbabago, na amyendahan na, ika nga. You're welcome po, sir. Okay. So bukod kay Sir Hobby, meron pa po bang gusto magtanong po sa inyo or clarification po? So pwede rin po tayo mag-unmute kung gusto po nilang masabihin na lang po, instead na i-chat po sa ating sa chat box po natin or i-message. Ayan. So anyway, while waiting rin po sa mga gusto po magtanong, siguro pwede po ba kami makahingi ng at least 2 participants na pwede po makapag-share na kanilang naging insights po for this webinar po natin, or yung mga kanilang natutunan or natandaan po sa naging discussion po ni Sir Matthew. Meron po bang gusto mag-volunteer? Raise hand lang po para ma-acknowledge po namin. Ayan, pwede po tayong magtaas ng kamay para makapag-share po kayo ng inyong pong mga naging insights. So, po kayo nahiya. Mas matutulungan din tayo dito ni Sir Matthew kasi nakakatuwa na ito po yung naging topic natin din po. Ayan, may tanong dito si from Sir Lino. Can we say that using the pronoun he or she will no longer be based on sex but on gender already? Actually, yes, sir. The pronouns, to be particular with the masculine and the feminine pronouns that we are using right now, that we studied in school, there would be some thing for formal writing. Yes, we can still use them in formal writing, kung ano yung mga ginagawa natin, how we address or how we talk. But of course, if we are going to talk to the particular person, it would be better to ask them kung how do they want to be called. Kasi we cannot change the English language. It's still be masculine, it's still feminine. So clear tayo doon. Magagamit pa rin natin siya anywhere and anytime. But with addressing with such person, it would be better to ask them first. Sir Lino. So, kung meron pa po tayong follow-up Welcome po, questions. sir. Stage. At totoo yun, nangyayari siya na kung saan na meron tayong mga pagkakataon na medyo confused pa rin when it terms with gender. So, hindi siya nasasabi particular na kapag na-reach mo na yung teenager, ito yung confusion stage, yung teenage life natin, kapag nalagpasan na natin siya, kung ano yung gusto mo, ayan na yung definite na siya. It's not like that. We are still in the transition. We are still changing. So, when you ask me about what are you going to advise with such person, I think it would be better to ask help from professionals such as psychiatrists or psychologists. They can really help to be able to explain to the person, him or herself, what's happening, and they will give options. And of course, after the session, I think the particular person will be able to define ano ba talaga yung gusto niya. So with that question, I think it would be better. It's best to consult psychiatrists or such professionals such as psychologists. Ayan. Thank you, Sir Matthew. And si Ma'am Maricel, alam mo din, isa din po natin siyang, member po siya ng committee ng GAD. So, Ma'am Maricel. Hi, Ma'am. Ay, naka-ano lang. Yes, ma'am, nakamute. Nakamute po. Ayan, unmute ka lang muna. Ayan, ma'am. Pa-accept. Ayan, okay na, ma'am. Thank you. Yes,
bilang part ng committee ng GAD, sir, we would like to thank you for taking the time for this webinar kasi this is an eye-opener for some, definitely, kasi for the most part, siguro karamihan ng kaalaman lang natin is tomboy, bakla, ganon. So today we have learned yung mga different terminologies that we should be using depende sa sexual orientation na meron yung bawat tao, no? Pero at the end of the day, siguro ang takeaway ko base dun sa talagang na-stress ni Sir for today is that regardless ano man ang ating gender orientation or sexual preference, at the end of the day, it's really important that we accord everyone with respect. Yun lang. Thank you. Thank you po, Ma'am Maricel. Thank you po, ma'am. Thank you. Ayun lang po, okay lang doon makapag video on and then ayan, ipin lang natin si Ma'am Voice. Siya po ang currently na chairman po ng GAD committee. Ma'am Voice. George, ipin lang si Ma'am Voice. Yes po, Miss Shaila. Respect po talaga. Thank you. That's correct. Ma'am Voice, ano ka lang, naka-mute. Ayan. Maraming thank you. Hi, Ma'am Voice. Yeah. Ayan, Hello. sige, sir. Sige, ma'am. Ano ka naman na po? May message po ba tayo, ma'am? Ayan. So, nagkakaroon lang ng internet problem po si Ma'am Voice. So, anyway, nakita na, yung message naman ni Ma'am Voice. So, nagpapasalamat po siya po, Sir Matthew. Ayan. Sige po, Ma'am Voice. Noted po. Ayan. For giving his time and sharing ayan. Please welcome po Ms. Rysel May Mario. Magandang araw po sa lahat ng mga members and future members natin na nandito sa ating training. Maganda talaga tong topic na ito, ang current tense to God, concept, and Sogiesc. Maraming salamat po kay Sir Matthew Marcelo, ating MIGS and also God committee member, sa ating mga officers and management, pati na rin sa mga nasa FB Live. Naway naliwanagan at mas naunawaan natin ang pagkakaiba ng bawat isa, lalo na patungkol sa sex or gender or even the equality and the equity. Lalo na patungkol sa patuloy po natin irespeto kung ano man ang bawat isa. At muli po, maraming salamat at ipalagana po natin ang magandang impormasyon na ito. Maraming salamat po. Okay, thank you po, Ma'am Rysel. Ayan, so, to award naman po, para i-award naman po natin ang ating certificate po sa ating naging speaker po for today. So, i-share ko lang po ang ating certificate. Ayan. So, to award the certificate po para sa ating naging resource speaker po for today's session po. So, Barangka Credit Cooperative, a primary multi-purpose cooperative certificate of appreciation, proudly presented to Mr. Matthew M. Marcelo for sharing his expertise and knowledge in conducting on current trends to God, concepts, and Sogiesc for members and non-members. Given this 24th day of March 2022 via Zoom video conferencing, signed by Mr. Roger R. Manlanit, EDCOM Chairperson Ms. Rysel May V. Notario, and Mr. Roberto C. Mascareña, President and CEO. Again po, in behalf po ng aming Board of Directors, Sir Bert, ayan, Sir Matthew, maraming salamat po sa na-share niyo pong knowledge ngayong araw po na to sa mga participants po natin. So for sure, yung iba na walang naging tanong or talagang mas nalinawan po sila sa lahat at marami po silang natutunan dito sa ating naging training po. So meron po kaming surprise din po sa mga hindi, actually Sir Matthew, dun sa mga minalas kanina na hindi nabunot ni Sir Bert yung kanilang number. So magkakaroon po tayo ng Wheel of Names ng raffle po.
Ayan, so George, ipa-flash natin yung ating mga, ito based po to sa mga nag-register po kanina sa ating attendance po. So, 5 winners po na mananalo ng 200 pesos na cash. Ayan. So, George, pa-share na lang po ng ating bill of names. So, meron po tayong 5 winners. Ayan, na mananalo po ng 200 pesos cash. Yan. So, unang mananalo po ng ating 200 pesos cash. Kailangan po nandito po sa ating Zoom ha. Ayan. And then, i-identify din po natin na po sila po ay existing member na ni PCC. Ayan. Si Ma'am Gladys Kumagod. Ayan, Ma'am Gladys. Pwede po bang mag-video on? Ikaw po ba, Ma'am, ay existing member na ni PCC? Ma'am Gladys Kumagod. Hello po. Ayan. Hello. Hello, ma'am. Ayan, ma'am. Ask lang po natin kung existing po sila ni BCC na. Yes po. Yes po. Okay. So, noted. Congratulations. A member in good standing po. Yes. Probably Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Ma'am Gladys. Congratulations po. So, next winner po. Pangalawang mananalo ng ating 200 pesos cash po. Okay. So, i-roll na natin yung mga names. Ayan. Si Sir Jason Hancorda. Andito pa ba si Sir Jason? Sir Jason Hancorda. Mukhang wala na ata si Sir Hancorda. Dito pa po ba? In 5, 4, 3, 2, 1. Okay, so next winner po. So wala si Sir Jason na dito sa ating Zoom meeting. Ayan. So, congratulations po, Ma'am Mary May. Andito ka pa po ba, Ma'am Mary May? Ma'am Mary May Formilosa. Andito pa po ba si Ma'am? And then, i-identify din natin kung si Ma'am po ba ay existing member na ni BCC. Ma'am Mary May, kayo po ba ay existing member na ni BCC po? Hindi po. Sa CUMC. Sa CUMC. Okay, sige po. So, i-take note na lang din po natin yan. So, third winner po natin. Okay, Ma'am Jennifer Julio, so staff siya. Give chance muna natin sa mga members po. Yung mananalo ng 200 pesos cash. So next roll po ulit, George. Third winner po ng ating 200 pesos cash. Ayan, congratulations po. From LV Rafalio. Andito ka pa po ba, Ma'am LV Rafalio? LV. Ayan, from Info. Okay, so next winner, pang ilan na to, George? Pang-apat? Tama ba? So, pang-apat na, George. Next tayo. Ulit ako. Ayan, si Ma'am Herminia Haralve. Ayan, si Ma'am Herminia, nandito po ba kayo? Ay, nandito pa si Ma'am Herminia. Tama po ba? Kayo po existing? Hi po. Grabe yung enjoyment nung nandun sa kasama ni Ma'am. Ma'am, existing member po ni BCC?
Opo, member po. Member in good standing. Congrats po, Ma'am Hermina. So last winner po natin, George. Thank you. Thank you rin, ma'am. Okay, si Ma'am Melody Lin, pamintuan. Ma'am Melody Lin, nandito pa po ba kayo? Yes po, andito pa po. Ayan, ang alam ko si Ma'am ay member in good standing ni BCC. Tama po ba? Yes po. Congratulations, Ma'am Melody. So, ayan. So, thank you po sa lahat ng umattend po dito sa ating webinar po. Ayan. So, at congratulations din po dun sa mga nanalo natin, na mga members, ayan, and members ng CUMC. So, announcement lang din po muna natin before po tayo mag-end, and before po tayo mag-group picture lahat. So, inaanihan ko rin po ang lahat na maka-attend po sa aming webinar po natin ulit this coming March 29 po. So, ang topic po natin dito is business opportunities. Ayan, so maganda po ito. So, meron po tayong tatlong speaker po from DTI. So, dito ay makakapag-share sila ng mga kanilang knowledge po about business or yung kanilang experiences po about business. So, ayan, register po kayo. Nakapin po sa Facebook page po yung registration link para po kayo ay maka-attend sa March 29. Start po ng 8 a.m. to 12 noon. Via Zoom po ulit yan. At sa April, marami din po tayo upcoming na, ayan, naka-share screen po sa atin. Ayan, so business opportunities this coming March 29. So register na po kayo. So maganda po din yan. At the same time, this coming April, so marami din po tayo training din po in partnership din po yan with DTI. So again, maraming salamat po Sir Matthew at sa GAD committee po natin para ma-pursue po itong webinar po natin na training particular in gender and development. And then yung SOGI. So, ayan. And then, announcement din po natin. So, good news po sa lahat ng member in good standing na nandito po na present at nakapag-attendance at the same time, makasagot po sa ating training evaluation na ngayon ay sinad na po natin sa ating sa ating chat box. So, kinakailangan na ang ating participants po is makasagot sa ating training evaluation. So, para kayo po ay makatanggap ng training allowance po or mixed training allowance na 200 pesos po. Ayan. So, i-credit po natin yan sa ating mixed ATM card. So, Sir Matthew, so bukod sa marami sila natutunan ngayong araw na ito. So, yung lahat ng member in good standing pa ni BCC ay makakatanggap po ng 200 pesos mixed training allowance. So, di ba nakakatuwa po? So, attend ka lang ng training. So, every training na attend ng ating mga member in good standing, so sila po ay makakatanggap ng 200 pesos na MIGS training allowance. So, yan po ay i-credit po natin sa ating MIGS ATM card po ni BCC. So, ang kabayanan nyo lang po iyan na may credit po sa inyo pong mga ATM card. So, anyway, request lang po ako na makapag-group picture po tayong lahat. Pa-videoan na lang po. Ayan. George, pa-support po ako ng ating group picture. Dahil medyo maraming slide po yung sa akin. Ayan. So, ready po ang lahat para sa ating photo off. Pa-videoan na lang po. Ayan. So, meron daw po tayong slide. So, smile lang po kayong lahat. Ha? Ready po? 1, 2, 3. Smile po. Ayan. Smile lang po kayo. Okay. So, again, thank you po ulit sa time na inyo pong inilaan po na maka-attend po dito sa ating webinar po. So, see you po sa March 29. So, register na po kayo. Thank you po pala doon sa mga nanood sa ating live stream. Ayan. So, thank you po doon. Thank you po. Ingat po kayong lahat.